Good morning! Dito tayo sa Taurus. Bibili tayo ng CV joint. Yung CV joint ko, nakita na sa previous ko na video, ano. Tawag nito. Sira na, as in wala na. Sige. Boss, pag sobra ba pwede balik yung isa? Mahal pala nun eh. Sige. Mahal pala ng grasa. Sige. Thank you. Ayun. Kasi mawawala lang. Dati nag-extra ako ng grasa na yan. Nawala lang eh. Kasi hindi naman every month o 2014 pa ako uli nagpalit ng bushing elbow inner CV joint pala. Inner CV boots. Ayun. So para makatipid din, magtitipid tayo. So yun, pupunta na tayo sa bahay. Magpapalit tayo ng CV joint habang hindi masyado busy. Nagbabike lang ako. So balikan ko kayo guys. Tayo muna bago check. So ayun guys, nakalas na natin yung isang gulo. So ito yung kailangan ko. Sa problema, wala ako niyan. Ayan, silipin nyo. Wala nang saan ba yung axle? Ito pala. Yan wala na talagang natirang wala nang CV joint na natira. CV joint, CV boots. As in wala na, yan na lang. So yung inner pala kailangan din palitan. Outer. So yun, hanap ko na ako tool dito guys. Makalas. So ayun, sino nagsasabi na madali masira pang ilalim? Ito, 6 years na. Huling ayun, tigas-tigas pa rin. Halos hindi ko nga maano eh. Ang mga nagsasabi na mabilis masira, baka sumabay lang sa sira, sinisin nyo lang sa lowered. O ayaw na lang talaga mag-lowered. Ito, putang ina. Isipin mo. Ayun, tigas-tigas 6 years. Ito ay 2014 na ulit kong palit niyan. Hanggang ngayon matigas pa rin. Kaya mga sira nyo pang ilalim, wag nyo isisi sa lowered. So yung baby ko, going 4-year-old na siya this September. So plus next natin na maintenance, next 6 years. For sure, nautusan ko na siya. Nak, atras mo, abante mo. Ayun, siya na nagda-drive ng EK na to. Ayun, ngayon, ituloy muna yung mini GTR niya. So ayun guys, buti na lang kumuha ako ng katulong. Kasi tingnan mo, ang hirap. I mean di ba may kulang pyesa? Ang ganda ng Ranger. May kulang na pyesa. Isipin mo nun kung ako nagagawa, liligpitin ko, tapos bibili ako pyesa, tapos nakabike pa ako. Yun. Ito at least medyo malinis ako. Ayan. Tapos nakatulong pa ako sa tao, di ba? Pero dati talaga mga ganyan din, DIY ko lang, kaso lang madumi talaga. Tapos yun nga, pag may kulang na pyesa, tulad yun, akala ko inner CV boots lang. Pala, pati yung outer sira na rin. Punit pala. Pero yung CV joint mismo, okay pa. Yung boots lang, sira-sira na. Ayun. Pero yung mga ball joint, tie rod, grabe. Ang titigas pa. Kaya nga nagtataka ako, sabi ng iba daw, pag lower daw, madali makasira pang ilalim. Akin 6 years na yung mga ball joint ko na yun. Mga CV joint, mga tie rod end. Diba? 2014 ulit kong binaklas. So ngayon, ayun, matigas pa rin siya. Yung CV boots lang talaga kasi palaging sumasabit. Ayun, punit na talaga siya. So ayun guys, pupunta ako ngayon sa top. Hindi na kaya padyakin. Actually kaya naman, kaso lang problema, baka mawala yung brake ko. Diba? Kasi ito nakasabit sa nakakandado.
boots, hindi naman ako masyado lalayo. So ayun, balik ako guys. Ito na yung bagong repack, bagong mga boots. Okay pa naman ang mga tawag dito, yung mga joints. Boots lang, palit boots. Ulit 6 years yan na yung nasira yung boots lang. Not bad, diba? Ito rin, uling palit ko ata dito 2012 pa. Pero ito kasi bira na gamitin kasi sobrang lakasagas. Ayan. So yun na guys, nasalpak na ni kuya. Ayan, medyo sulit din yung ano, kasi sipin mo hindi na ako higay-higda sa mga ganyan, diba? Tapos siguro mas accurate yung gawa kasi namo-monitor ko, namo-monitor ko pa rin. So quality pa rin. Dati ako nagagawa kasi medyo taktak sa disgrasya. Kasi naugutan ako dati ng ball joint, kaya tapos syempre wala akong budget, kaya ngayon medyo blessed na tayo, kaya may pang labor na kahit papano. Ayan o, hirap niyan. Kuya, ano lahi nyo? Amerikano ba kayo? Tatay po. Tatay mo? May lahi kayo, kala ko nga po English speaking kayo. Ito na guys. Buo ng mga CB joints natin. CB boots pala, nagkakamali ako lagi. So yun guys, dito tayo ngayon kay Boss Patrick sa Detail Works Auto Salon. Check nyo yung Facebook page niya. Ito yung sedan niya, pogi oh. Diba? Karga yung may-ari ng shop na to, ng Detail Works ng car wash, kaya alam na masailan mag car wash, diba? Ayan. Ayun, medyo masarap pakiramdam na bagong grasa yung ano, although psychologically lang. Pero ayun, na syempre iba pa rin yung ano, iniisip mo biglang may baha, hindi papasok yung ano sa CV joint, diba? Kasi ano na, yun nga, bago na yung boots, silyado na ulit. So ayun, kina-car wash na yung EK natin. Ayan yun, pogi na, gamit na ng gamit ulit. Ayan guys, salamat sa ano, panood ng vlog natin na hindi naman detalyado paano ginawa. Pasensya na guys, may mali-mali yung mga boots na binigay sa akin eh. Yun lang yung downfall pag Ho Chi Minh local. Ayun, although may local na Civic, pero iba yung ano eh, CB joint ng otong to. CB axle pa, CB boots pala, sorry. Hindi na pa ako nagkakamali. Kaya yun, medyo hindi ko na document paano kinakabit, pero basic lang naman yun. Kasi paalis-alis ako, gawa ng mali yung boots, hindi kasya doon. Sula rin na ako kasample, gawa ng punit na, diba? Ayun. Ayan, bigo na si EK natin. Ow! The moment of truth. Pag mga normal Fahrenheit na auto, pwede pumasok doon. Kaso, ako hindi makapasok, dito lang sa labas. Tumawa kasi Patrick, kasi mainit. Dito sa labas ay yung pogi ko, hindi pa napasok. Guwapo talaga ng mags ko na yan. Guwapo talaga ng auto ko. Pogi talaga pag
akong ligo. Hanggang dito na lang tayo guys. Salamat sa panood. Patuloy na lang to. Tapos go home na ako. Thank you.